Labis na kinagiliwan ng netizens ang video ng isang chihuahua mula sa Cabanatuan, Nueva Ecija na makitang kasama at tila inaalagaan ang isang daga. Ayon kay Erwin Estoque, fur parent ng chihuahua na si Tiny, nagulat siya nang makita ang maliit na hayop sa tabi ng kanyang aso at hindi rin siya makapaniwala na super close pa ang dalawa. Nagising po ako nung umaga, madaling araw, ng mga alas 6. Pag alas 6, nagulat kasi ako biglang nagkakahulan yung mga aso. Kaya bumaba ako agad. Tapos yun, nung pagkababa ko, nakita ko yung sumilip ako dun sa sa box ng mga tuta. Nakita ko may kakaibang kulay. Eh, siyempre sa gulat ko, hindi ko alam kung ano gagawin ko. Kaya kumuha ako ng Hindi, tinawag ko muna yung asawa ko. Sabi ko kunin niya yung cellphone ko. Ayon pa kay Erwin, likas na masigla at mahilig manghuli ang 5 years old na si Tiny ng kung ano-anong hayop na nakikita niya sa loob ng kanilang bahay. Kaya naman hindi niya inaasahan ang naging reaksyon nito sa daga. Sinubukan din ni Erwin na alisin ang daga pero Sinubukan namin gamitin yung walis para alisin yung daga. Tapos nung sinusungkit ko na nung walis, nagagalit si Tiny. Kaya ayaw niya patanggal. dahil dito, gumawa na lang siya ng ibang paraan para mailabas ang daga. Nag-isip kami na na gamitan na lang ng tong. Ngayon, nung nasipit ko na, ayun, inagis ko na po siya sa labas ng bakuran. Samantala, may ilang netizens pa rin na hindi naniniwala at sinasabing sinadya niyang ilagay ang daga sa loob ng kahon. Gayunpaman, itinanggi ito ni Erwin at sinabing may CCTV footage na magpapatunay sa nangyari. Maraming nagalit dun sa video nung pinost ko eh. Buti na lang Bakit po, sir? buti na lang meron kaming CCTV na nakatutok dun sa sa box ni Tiny. Kaya ayun. Kaya mapapatunayan ko po na hindi ako yung naglagay nung daga sa loob. Kaugnay nito, mariing paalala ng mga eksperto na may peligrong hatid ang interaksyon ng mga daga at alagang hayop. Ayon sa veterinarya na si Dr. Franz Gamondoy Pancho, hindi mainam na nilalapitan ng mga daga ang fur babies at iba pang alagang hayop dahil posible silang makakuha ng sakit na leptospirosis. Sinuportahan nito ng isa pang vet na si Dr. Kathleen Romero Malig. Anya, maaaring makuha ng aso o iba pang hayop ang naturang sakit sa pamamagitan ng direct o indirect contact sa daga. Kaya naman payo ng mga eksperto, tiyaking may bakuna ang mga alagang hayop laban sa leptospirosis. Huwag din hahayaang maglaro ang mga ito sa labas, lalo na tuwing tag-ulan o may baha. Ilayo rin daw ang pet sa mga daga o lason para sa mga daga. Kung nagpapakita na ng sintomas, agad daw silang dalhin sa pinakamalapit na veterinary clinic para mabigyan ng agarang lunas. Kasama si Nicole Reyes, Arlen Salonga, CLTV 36 News.